sabay. Opo. Mayor, primero po, at least nakapuo na kita sa mga mall, kanumi naging aldaw sa tuyang vaccination. Kumusta po sa naging assessment din do, Mayor? So far, ang kay Puanta Pangunyan na Henry, yung communication na sana. So mga nagparehistro na lalo na sa mga barangay, Henry, Opo. ito ang medyo dai pa naapod. Nahulong kaya kinagparehistro bako online. Ayaw. Sa mga barangay, sa barangay ninda. Anyway, Henry, Opo. ginibunta ng aksyon po yan. Yes, very good. Meeting Okay. kita last Saturday, na mapalagos na naman kita tomorrow and Wednesday, Opo. Thursday. Opo. Okay? So, tabi, para sa mga kaaraman kan gabos, nagibo na kita taning kundi kita ngayong maapudan ngayon gabos. Diba? Gusto mo ngayon magpa-eleksyon niya, ini po ang sa tuyang doble na lang, Henry, ini papadara ko sa imo, ha? Iya po. Duman po sa mga gusto na magpa-schedule sa pagpapakuna. Igwa na po kita nin 4 na cellphone numbers. Okay. Duwang Globe, duwang Smart, Opo. na pwede nindong apudan, o mas maray i-text nga ning may confirmation kamong kan sa indong text message. Pwede i-text lang, ha? Opo. Pagka-text lang tabi kang sa indong mga pangaran, as in priority group. Iyan. Halimbawa, A1, A2, Opo. ang A1 sa mga frontliners. Iya po. A2 sa mga senior citizens. Or A3 sa mga may mga comorbidity. Yes. Okay. Sa mga cellphone number na ini, i-text ko na lang sa imo ni Henry Taud-Taud, ano? Ayan po. Lugod. Ulit-ulitin ko tabi, Mayor. 0966 0966 876 876 9598. 9598. Okay. Globe po yan. Uni pang sarong Globe. Opo. 0966 0966 876 876 9588. 9588. Okay. Okay, so mga smart cellphone, Opo. 0947 0947 860 860 8617. 8617. Okay, noted po, Mayor. Uni pa pang sarong pang smart, 0947 0947 861 861 1186. 1186. Yan. Okay. Noted, Yan Mayor. tabi, Henry, siguradong simbagon kamo kan sa tong mga tao sa Legazpi City COVID-19 Electric Immunization Registry for final confirmation. Ayun. For Okay. final yan po, may nagkakapot kaan mismo, kaya nga ni inapatang number ta kung magkasarabay-sabay. So, repeat ko kiraray, tabi, Henry, ha? Apo. Pag nakaparlisto ka na, lalo na sa barangay, daday ka pa na apudan, yun na po inang gibuhon ta. Umapod kita o mag-text kita. Pero kay puan, A1 or A2 ka. A1 or A2. Or A3. So, comorbidity. Pwede kita magpuon-puon na. So, may mga, halimbawa lang. Yun nakalag sa tuyang directive kang DOH. Okay, okay. Sunod na lang tabi ini. Kaya, so mga gusto pa tabi na dahil pamandigi sa A1, A2, A3, medyo pasensya. Pero doon diretso na tabi ni Henry. Apo. May maabot kita ko niya na 560 na Astra. Okay, okay. Tapos binatala kita kan sa mga dahil nag-arabot kang Wednesday o kang Thursday. Bali 70. Okay. So di ang dagtangon yan, makakaigwak tangon yan kay 630. Ayun, 630 gabos an kay puntang tawo. 630 na. Sagod diyan na sa Wednesday po apat na venue ta. SM Merkulis tabi Opo. SM Pacific Mall, LCC as in L3C. So Convention Pacific Center. Mall, LCC and LC3. Okay. Okay, all right. Oo. So Mayor, ang priority Or din SM. Yeah, tulo po. SM, Pacific Mall, LCC at saka Legazpi City Convention Center. Correct. Inang benyota. Okay. Sisay lang po, Mayor, ang pwedeng magduman sa mga vaccination sites na ini. Ang magduman ka po kung may priority ka nang nag-text sa imo. Yan. Hindi kita magka-problema. So, kung di ka po confirmation, di ka magduman. Ayun. So yan po ang mas Pero maray na tabi, ang klaro. ako siguro, Henry, sisi ang pwede mag-upload lang.
Ayan, okay, pwede. Si Sam pwede Yan mo na, mag-upload sisay lang. mo na ang pwede. Baka unap sabi ka boss ini. Ito, senior citizen mo na po kita. Opo. Kasi Okay. po A3, nagtaga po na magtapos sa may mga comorbidity. Ano ang mga pangkang comorbidity kay pag may doctor certificate ka? Ayun. Talagang duman sa pagparehistro mo, dapat lihat mo na duman. Ayun, okay. And then, so ang pwede lang tabi yun mag-upload mo na senior citizen na day naka-lista, day naka-online registration. Tama, Yor? So mga naglipalista po sa barangay. Dawa online, naka-online na di ka pa na-apudan. Gabos ka na. na. Tanga ni maapudan ka na. Ayun. Okay. Gabos na. Kasi, Henry, nakulong na nakapa-online. Oo. Bako si Barabo pa man. Kung gusto mo na, may na simana, umapod ka na po dikdik sa mga telepono. Okay. So, mag-text ka. So naka-online or so naka-register Or sa barangay. manual sa barangay, pwede na mag-text sa mga number na ulit-ulitin ko po taon-taon. Plus po sa mga may comorbidities and sa mga frontliners na iba pa na dahil paki So, bakuna. pa. Okay. Ini mga A1 sa private, lalo na sige pa ba ang Rex. Okay. Kaya po lang po nindo ang certification na pagpapatotoo. Opo. Yor ulitin ko lang sabi Nurse ka o frontliner ka. kasi bago garmay namin na so may comorbidities na mga tao, kay puhan kin doctor certification tabi requirement duman sa pagpapabakuna. Iyo tabi. Tadi kita baka din yan kan mapano na kita puron sa na may comorbidity. Ayun, Actually correct. po, pigi pa po ng talang ini para lang tadakulon makita may mga comorbidity na takot naman Henry. So naman magpabaksin. Iyo po. Okay. So ini pong mga taong ini na nagma-upload sa online sa mga numbers na ini, iyo lang sumapasiring sa SM, Pacific Mall, LCC, and Legazpi City Convention Center. Iyo tabi. Sa Miyerkules. Iti-text ka, pag nag-upload ka po dyan, iti-text ka giraray kung saan kang venue, anong oras, at saka anong aldaw. Ayun, Kasi, very good. mapo ni Wednesday. Ayun. Sumaduman ka po sa talaan mo. Oo. So, sa pag-upload yun, may masimbag tolos tabi, ano? Iyo tabi. Then, ang ginibot na digdi, Oo. Henry, Opo. talagang pigkwanta na may magman na. Kaprimero, pag sige sa nang apod ta. Iyo. Pag-apod ta, nagiging trial and error sa iba. Iyo po. Di ba? Abo pa man. Inilugod para ininapag-rulayan magay nini dahil kung gusto mo na, di mo mag-text ka na dyan. Yes. Oo. So, meaning tabi, Yor, tamang pagkaintindi ko, so habang day sinda nag-upload, day sinda kimatext, tabi? Tama pa? Igwa man, pero kaya lang, so gusto na dahil pa natin-text. Ayun. Ato nang napod kami ngunyan, di ko kami napodan ng 80, nakaschedule dito sa aga. Opo, okay. Sa LPC. Okay. Close na kasi hanggang sa aga, hanggang 4 o'clock lang ang LPC. Oh, okay. Sa aga. So, meaning 80 lang ang accommodate sa aga. Tapos na ito, naapodan na, na-confirm na. Ay, very So, good. ngunyan, so mga dahil may naapodan, nakulong po bagay na senior, but gusto na, sige, mag-signify na kamo, mag-text na kamo po, digdi. Ay, very good. Tangani po. So, in other words, tabi, your bawal ang walk-in, tabi, sa pagkasabot ko? Ibawal ta ang walk-in dahil madideprive ka man sa nagparehistro. Iyo. Okay. Tapos, number 2, pasiguruhon ta, baka magkigo kita dyan ki pagbalgar kang social distancing and minimum health standard. No? Baka mangyari dyan, Henry, gabusunan magjaran, mapabaksin. So, remember, may instruction sa tuya ang DOH. May mga order of priority pa kita. Opo. So, talagang amaduman talaga, Yor. So, naka-schedule talaga tabi isal daw na yan. Correct. Tabi, kung compare tabi, sumunod kita gabos para daing revoke. Yeah. As in, safe kita gabos. Bata, mga senior citizen po yan. Dirili ka doon ba yan? Iya po. Yor, may hapot po digdi, kung day ka po naka-register sa barangay or online, day ka po Pagparehistro pwede... ka muna. Yan. Pagparehistro ka. Baka parehistro mo, mabul ka, parehistro ka ngunyan. Opo. Then umapod ka na sa inamber na ini. Ayun. So kung day Kaya rehistro, po sabi, sunodun mo muna ito, magparehistro ka muna. Very good. Tangani po na day kwan. Tanganing may ko kaming record, kasi pa nakarehistro ka na, nagtarong na yan, 1 tila cross. Mahiling mitulos naman sa registry task, pangalan mo. Ayun. Pwede ka na, Webis ka o Birnes. Opo. Okay. So, May maabot man kayo kitang Sinovac nga na si Mana. May nagharanap man kang Sinovac. iya, opo. So, Yor, kung ano yan, ano pa ang dadarahon pag naka-schedule ka ng babakunahan tabi sa aga and sa Miyerkules? Siyempre, so ID mo. Pagpatutuon na ikaw ito so naka-schedule. ID lang. Kasi din naman kay Ponce, iba nakuhaan ka na, na profile ka na.
Ayun, okay. So Kahit po yan, sa identification card or ID. yan, para ma-identify tulos, ano. So QR code tabi yun, dahil kayo po nito, QR code. Aren, So QR code tabi. ang QR code baga, pwede ito, tapos ID mo na ito eh. Yeah, okay. Pero naman, QR code kasi, pwede bagang ipadara lang yan. Diba? Opo. Mas marami may ID. I see, okay. May nag-text digis, Kasi ang QR code, kay phone kasi ito, pag yan, later on, pero ang duman kasi, ang QR code, pwede bagang ipadara sa iyong cellphone, Henry. opo, tama, Ito na yan, tama. diba? Iyo baga. Pero kung tara mo ito, mas maretro kay phone, may ID ka, identification ka sa Mas maray. Okay. So kadaklan baga yun ng mga seniors na may ID baga, di ba? So sa city, di ba? Senior citizen, mga frontliners. Okay, ako ba kang certificate sa barangay captain ko dahil kang ID? Yan. Oh, Kasi okay. kasi may identity ka eh. Okay. May text po digdi, pwede nga po makiklaro ta ang DOH da or IETF guidelines, ang mga A3, resita lang ang ipapahiling. Pwede na? Ano tabi niyo? Dahil ko ini masyado kabisado. Ano? Resita? Oh, resita lang. Gano'n dahil kung nabasa kayo niya. Base na sa Dahil man guidelines. yan. Oo. So Resita, kasi certification. ang resita, pwede ako magdarang resita. Iyo. Oo. So resita kang persona. Dahil, mas maripukan, magpa-register ka. Oo. Kaya ninduman po maaraman. Tadi ka man po pwede na kay comorbidity, so ka lang, ano? Oo. Kasi kay panduman sa QR code mo, kasi may nakalag na duman kung may comorbidity ka eh. Oo. May Okay. nakalag na duman para ilag mo. Kung makumpirm ka kaan, tayo ka po, sabi ko nga ni, pag-upload mo, mataram ka, ano ka digdi, A2, A3, A1. Ayan, Diba? correct. So, makukonfirm na yan. Okay. Anong oras po mabukas ang mga malls? Takaso, kwan baga, Friday. Gari medyo may naatabon duman. 8 o'clock pa lang yarao na eh. 9 o'clock Yung na bukas sa mall. Anong oras po actually, mabukas? ang kwanta is 9 o'clock. Ipapuon ko kaya makapuon yan. Mag-atap na maray. Siguro mga 9. Mga 9, oo. Total po, nakaschedule na yan. Kumbaga, sigurado na kamong pag dahil lang kayo magpasaraway, kung ikanaapo dyan, sigurado ka na, ikamay, nagsulang. Araw kang bako managad na pasaway. Bako managad talaga. Bako managad na, ang iba kasi bako managad na totoo. Tapos iba duman, nagkay-gokinis human, no? Na nagduman dahil na-text daw siya, naapudan siya. Kailang dahil siya nag-confirm. So paano mo kasi dali ka man nag-confirm? Diba? Iyo manangga. Kasi ba talaga nagkarelibong lang? So sana, ining maabot na ko, dahil nakita ki mga loopholes o mga problema. Opo, okay. So para po talaga din na ito dahil sa iba malibong, basta maduman lang sa aga mula sa Miyerkules, so na-confirm tabi base sa upload as in text po sa inda. Tabi Mayor, ano? Oo. So kung naapudan ka, confirm ka, or nag-upload ka digi sa number tinauta. Yes. Oo. Yun lang yan ang pwedeng Tatawag ka kay confirmation. So kung Pag-iling ko, Henry, mapiperfect ini as we go. Iya po. Siyempre, tulad sa primero talaga. Pero so far, baksin ta na, Henry, kung ka na, 921 na. Senior citizen, ang mga ining A1, A2, A3? More, 900 plus. Kasi 900 plus. 421 kita last week. Tapos, almost 500 kita. Okay. Last week. Biro mo yan, 548 ata. So meaning, almost 1,000 na kita. Ayan, Dugay okay. na. Oyo, dugay na, dakulong pa. Pero yun ang target at tabing babakunahan ng mga senior sa Legazpi? Tapos, Tapos ano? gusto, nakatarget ba ganyan? Opo, okay. Unin na sarong nag-inquire digdi, ayan, sabi yun, baka na magkasarabay. Dahil man po pwede magkasarabay, may schedule na oras, di ba? May schedule ba na? May schedule na oras. Anong kanita, Henry, para may IBU kita katakan mangyari. Sa Webes, sa Merkules, Opo. mabaksing kita kit bali 480. Okay. Data 480. 120 sa SM, 120 sa Pacific Mall, 120 sa LCC, and 120 sa Legazpi Convention Center. Tama, di ba, Henry? Yes po. 60 pagkaaga, 60 pagkahapon. Para control talaga. Okay. I see. Okay. So, Karaning magdagsa. Tapos tabi, iyan pabing 60, may tukawan yan. Nakagaro ka muna sa classroom. Nakakula o ng venue. Nahiling ko man ang so setting arrangement tabi yun. Naghihiro na yan na, Henry, kasi may agihan ka tabi, just to give you also a IB on pag-abot. Hindi kita, kalmado lang po kita. Opo. Pag-abot na duman,
process ka na, okay na ito. Masunod sa imo, so, ano ito, ano ito? Lingaw ko na lugod. Basta may agim ka ng primero, so kung ano sa mga helang mo. Ayan, yan. Para po itong kagararay. Tapos, sunod kaan, may doktor. Ma-assess. So, mga vital signs, I mean, hilingon. Hilingon ka kasi physically pag duman. Opo. Pili ka ba? Pag hiling mo at that time, dahil kang sipon o ano, okay ka. Then number 2, itong doktor, ma-check na sa imo kang BP and ma-inform sa imo. Then of course, iwa mo po naman na kung anong vaccine ang injection sa imo, ini po ang karakteristik niya. Yan, kompleto. Yan, tulong yan. So after kampo, nag-clear ka dyan, vaccine ka na number 4. So araw po ko lang, kaya po iabot man, pwede ka man abuton siyempre, sagot sa mga interview, pwede ka man abuton dyan ng mga 30 minutes to 40 to 1 hour. Depende. Pinakamkaskas na yan. Opo, okay. So ang ibabaksin tabi, Mayor, sa hanggang Miyerkules, AstraZeneca. Basta tabi kung anong mag-abot. Dahil pa kung makataram na difficile yan. Kung anong mag-abot, iyo lang ito. Yun lang tabi. At siyempre, yung may vaccine ta. Last week, sa Astra kita gabos. Ayun, okay. Ang Astra daw kasi, okay daw for senior citizen. Iyo baga po, ang totoo lang, yun ang maray, okay daw yan. Okay man ang Sinovac. Ang kaso lang, ang Astra, medyo ang second dose, mga iabot kay 3 months. Alaawig ano? Alaawig. Ining Sinovac in 28 days. Ang kasi, Henry, magiging full ang sa imong booster. Ang full sa imong strength, kaning bulong, after the 2 weeks after the second dose. I see. Maski baga si President Biden, yung pigtaram sa Amerika. Iyo baga. Pag isa nga you are finished already the second dose. After 2 weeks, you can now remove your mask. Sa inda, tanggal na ang mask. Biden, Hindi ba sinabi niya na hiling ko sa CNN? Kaya po, sa mga day pa na kompleto yan, taday kita magbasang-basang, taday ka pumampo naka full force. Iyo. So mga first dose na nga po dan ako, taday po magkumpiyansa, ha? Pero may manggara naka-mask, taday ka pumampo full kwan. Kumbaga ang pwersa kang bulong, kang vaccine, dayo pa ina-attain. Yes. Opo, okay. Mayor, iyo man sana po, unless may gusto ka pang i-share sa nagdadangog tabingon yan sa mga taga-LSC. Di man sa tabi. So, pakirepeat na lang tabi. Opo. Henry, so mga tugang tabi, si Mayor ini, Rosal, nangaputan girari kita sa mga taga-barangay, so nagparehistro na po. Tapos dahil ka pa na po dan, unin na po sa number. Basaon na lang ni Henry Girari, 4 na number tabi, ang may Globo, Smart, patabang tabi ka mo sa indong mga aki or makuapo. Then may confirmation po, malat kang confirmation. Ina-text po, ang confirmation mo yan sa text na, ika-text ka. Pwede mong ipailing sa text mo, NDID. Ako ba, kung tinext ba ganindo ako, hindi kitang revoke. Yes. So sana sa aga, ma-perfect na ini. Basta tabi, so gusto na mag-text lang. Ngayon may schedule ta, maubos ta ang vaccine. Araw kang last week, may atada kitang diiton man sana. Dahil sila nag-abot, banggi na kaya. Okay. So yung mas pero ngayon tabi, ubuson tayo ng gad. Abot ta magpasobra. Maski diit, gusto ta talaga tapos ma-isaksak, ma-i-inject na. Yan, madali lang po. Tanag-apod so presidente kang senior citizen kasi Cha-Edith naman nila. Cha-Edith? Okay. Yes. Ano pang concern mo kay Mayor, Cha-Edith, Manila? Good morning, Tabi. Good morning, Mayor. Good morning. Good morning. Sa mga nagdadangog. Gusto ko lang po magpasalamat sa ako na sa first dose na sa vaccine AstraZeneca sa SM kan Friday. Opo. Ang nag-ano duman po private hospital doctors and nurses and staff. Ay, very good. Mayor, magayon ng tabi ito-flow kasi may talagang pig-observe to gabos na protocol. Very good. Opo, pagkahapon po ako na nag-confirm sa kuya after ako. Dito sila po siya on duman na mga seniors. Kaya, in less than 30 minutes, tapos po, ako duman nakatapos ako. Gusto ko sabi po, Mayor, na apudan sa mga presidente ng senior citizens na nagkakatarakot sinda. Dahil sabi ka mo matakot. Opo. Mag-interview man po duman bago ka mo
Anakan vaccine. Yes. Kaya, hindi ba kaya, pag una, puro kada, pag abot doon, na vaksina. Ito pa explainer sabi ni Mayor, as in, sa GGB ni Henry na, ka man tulos, bakunahan. Opo. May mga questionnaire. Yeah. 5 tables po, Mayor. So, ika-5 na table, na room, lumana ako na bakunahan. Ay, very good. So, magayon nun po, Araman ni Chaidit, kung aram niya na ang nangyari, ano, Chaidit? Iba pang venue. Ang aming maakomodar, nasa Dakol, sa Sarong Aldaw. Yes po. Yes po. Kaya, congratulations po. Sana maging successful gabos ini. And so far, sabi, Mayor and Henry, dahil man tabi ako ano man na namatian. Oh, very good. Very good, ano? Kasi magtanglay sa kuyang braso, dahil man. Very good. Pero, pipray ko good. sa ako, na dahil side effects. Sabi ba ka, pagwas siya. Yes. Pag bantayan sa kuya, ang daily temperature, morning and afternoon. Yeah. May record po. Apo. Ang next vaccine ko sabi, Mayor, will be in August 16. Iyan. Good luck po, Chaidit. Good luck, ha? Good luck po. Maraming tabi, Mayor. Maraming tabi, Mayor. Salamat, Dahil kita naghilingan, 140 Yung ano yung sabi, Chaidit, safe manggirali tabi, Chaidit, tataday pa yung full force ang vaccine mo, Yeah. first dose ka pa na. First dose pa sana. Kailan, at least may panglaban ka na. Yes. Opo. Yeah. Dahil Opo. yan din po ako nagduduman sa opisina. So mga Yes, tabi, sabi. work from home tabi Opo. ako. Yeah, Kasi naman digdi sa Yeah. kuya, lang kung ano man ang mga presidente, nag-a-upload man po sila. Yes, So opo. whatever. Okay. Thank you, Chaidit. Good luck po. Opo. Good luck. Thank you. Thank you po. Alright. Mayor, magayon itong sabi ni Chaidit na siya pala day mang kikwan, day mang kinamatian. Adang side effects sa iya eh. So AstraZeneca. Buda malay itong pangapudan niya sa gabos na magpabakuna na, nakagrupo niya sa senior citizen. Okay, Mayor, salamatan pong maray. Salamatan po sa iyo. Thank you, Henry. Alright. Sige, Raray, sa kabutabi, mag-upload po sa number na itataram na lang ni Henry. Ulit konta. Apo, Thank apo. you. Yes, thank you so much. Mga tugang Mayor Noel Rosal. Alright.